no? Bigyan mo yung pulis. Ay, isa-isa mo na. So yun na nga no, napagkamahal ng gasolina ngayon. 62 na. Ay nako, okay lang yan, kasama sa buhay yan. Pero anyway, today wala kuryente. Napakasad. Kaya maaga tayo ngayon bumiyahe. Walang kuryente sa bahay, hindi ako makapag-edit ng susunod na episode. So makikidayo muna ako sa Orion kila Nanay Minerva. Sinabay ko na rin yung parcel isi-ship ko ngayon, which is yung 12-inch dual-gen snare. Bakit ba napakasad kapag wala kang kuryente? Siyempre unang-una sa lahat, wala kang paglilibangan, walang internet. Pag nalobat pa yung cellphone mo, wala ka rin games sa cellphone. Walang games walang games sa phone mo. Ano po, nagbanggaan po yung truck sa tao. What? Ayun, nabangga po ng tao yung truck. So ayun, kailangan nating umalis. Dinala ko na lahat, damit ko, gamit ko. 2 beses na yan! Tapos diretso na rin tayong gig mamaya sa Live House Production. Napakilos ako nang wala sa oras nun kasi nga sa bahay mainit din eh. So ayoko rin magstay doon. Pag doon ako nagstay sa bahay, wala akong gagawin. At the same time, makakapag-deliver na ako ng shipment ko today. Tapos makakapag-edit pa. O diba? That was legit na. Double purpose. Gago! At nga pala, bumili ako ng GoPro mount. Eto siya. Oh my God! Woo! Shopee hits. Nabili ko lang siya for 200. Sa Shopee, ang dali. Makapaglagay na tayo sa harap ng camera. Gago! Mag-testing tayo mamaya ng naka-mic, tapos nandito yung camera. Kasi isa pa lang yung GoPro natin eh. Pang ching mount pa lang sa helmet eh. Google! Mas maganda to kapag dalawa na. Antayin nyo pag nagka-budget tayo. Parinig kita sa mukha eh. Gropo, baka naman! Gago! Kukwento ko lang, hindi na ako breakfast today kasi nag-start na ako mag-diet. LOL! Kape-kape na lang. Papaya tayo ng tiyan. Ayun, ang kain ko na today is lunch tsaka dinner. Ayan. Huwag palahot sa lina! Uminom ka ng gasolina! Aba? Dami kong dala parcel, yung drumstick bag ko, yung laptop ko, nagdala din ako ng tsinelas kasi hindi ako komportable ng isang buong araw nakasuot ka ng sapatos para feel at home kahit nasa ibang bahay.
Gago! Grabe, hype na hype ako ngayong araw. Kasi marami akong gagawin. Daan muna ako ng JNT. Magde-deliver tayo. Mag-e-edit tayo. May gig tayo mamayang gabi. Mamaya samahan nyo din ako sa gig. No! God, please, no! Sige, babiyahe muna ako mga idol. A few moments later. Testing lang natin tong GoPro mount natin dito sa harapan. Ayan, tignan ko kung nakikita nyo ako at naririnig nyo ako. Bumili din ako ng mic na 1 meter yung wire. Kaya ito, nakawire ako nito. Ewan ko kung tong mic na to ay naglolo ko or hindi fit dito sa GoPro ko. Kasi nung nag-record ako gamit to is yung kabilang side lang yung madidinig mo sa headset. Ewan ko, mas maganda pa yung ginawa ni kuya ko. From scrap to legit mic. Huwag mo akong buguin. Shoutout sa mga nagmomotor na hindi marunong gumamit ng signal lights. Para saan ba yung signal lights mo kung hindi mo gagamitin? Liliko ka nga. Pag liko mo, hindi mo naman pinatay yung signal lights mo, umaandar ka na ng 200 metro is naka-signal lights ka pa pakaliwa. 2 beses So mag-aalangan yung nasa likod mo. Kaya sa mga riders na dapat responsable tayo, lagi natin papatayin to. Kasi yung nasa likod natin kawawa eh. Pero dapat sa pagdadrive ng motor, dapat sundin natin yung defensive driver ka. Hindi yung kamote rider ka lang. Sa kamote tayo nabuhay, sa kamote tayo lumaki, sa kamote rin tayo mamamatay. Ang ganda ng motor mo, naka-NMAX pa siya, tapos di nagsisignal lights. Nakakalungkot. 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 Sige, biyahe na muna ako mga idol. Special delivery. Hi ka naman sa vlog ko. Meanwhile. Ops, ito muna ako. JNT Express. Padala mo, bayad mo. Sarap. Papuntang Ifugao. Ayun oh. Sa bigyan ka ng jacket! Hey! Oh, syempre. I'm vlogging, you're vlogging.
Sir, punta na ako. Thank you. Uwi na muna tayo.